Ayan mga kababayan, dito na po tayo sa Inlet Street Connector. Dito nga po yan sa Blooming Treat area. So tara po, i-update natin kayo dito dito sa may looban para makita natin dito yung mga ginagawa nila. Meron po silang malaking crane. Sa mukhang tuloy-tuloy pa rin po talaga sila sa kanilang pagtatrabaho dito. Mga kababayan, meron po silang crane dito. Kaya po mga kababayan yung kanilang ginagawa. Tuloy-tuloy pa rin po sila mga kababayan sa pagpapatayod dito yung kanilang ito po yung gagawin nilang apakan. Doon pa sa kabila mga kababayan. Pagkita ko sa inyo yung mga ginagawa nila dito. Ayan Ayan, hanggang Caloocan po siya mga kababayan hanggang Caloocan po siya mga kababayan. Actually yung banda na part ay meron na pong mga spearhead doon na nailagay nila kung papuntang Santa Mesa at saka papuntang Pandakan po dito. Tapos na nga po sila dito sa mga post-take. Yun nga lang po ay ito yung spearhead po niya. Yan, meron na palang spearhead dito mga kababayan. Yan. Ito yung kanilang ginagawa dito. Yan, yung spearhead na yun dyan mga kababayan. Ayan mga kababayan, yung kanilang ginagawa nyo. Tuloy-tuloy pa rin sila tuloy-tuloy pa rin sila kapag gagawa. Kahit maulan na pabyan, bagyong pabyan, nagupit, pero yung ating mga kababayan na manggagawa at talagang tuloy-tuloy pa rin sila. Ito na YouTube channel yan. Idol, dito nga po yung sa Blooming Treat. Isang idol, isang malaking shoutout naman dyan Shoutout naman, sabi mo kay Nico. Idol. Shoutout kay Nico. Magkagawan Nico. Ay, kagawad Nico daw po. Sabi yung mga idol dito sa Blooming Treat. Sila yung mga tao, nangawa lang nangawa. Tignan nyo naman kasi ang pagbabago ng Maynila. Ibang-iba na yung dating tambakan ng basura. Dinadagsanan ng tao at pinupuntahan ang Manila Bay. Grabe na ang kapaligiran. Malinaw na ang tubig na dating maitim. Maliwanag na ang dating daanang madilim. Nagtaasan, nagusali at naggagandahan sa pagbabago ng Pinas na di mo inasahan. Buti may mga vlogger na sa ating nagbabalita kung anong pagbabago't nagawa pinapakita. Hindi sila bias, sila'y maaasahan. Pinapakita ang ganda ng bayang Sinilangan. Sino ba ang merong nagawa? Sino ang wala? Tignan mo ang pagbabago, lahat di yan himala. Totoo ang nakikita, tinupad niya ang pangako. Yung mga proyektong laki na ng pagbabago. Kaya pasasalamat ang lagi mong banggitin. Kung walang katulad niya, walang gantong tatanawin. Ginawang maayos ang lahat para sa ating bayan, upang maging maayos sa ating bayang Sinilangan. Sino ba ang merong nagawa? Sino ang wala? Tignan mo ang pagbabago, lahat di yan himala. Totoo ang nakikita, tinupad niya ang pangako. Yung mga proyektong laki na ng pagbabago. Kaya pasasalamat ang lagi mong banggitin. Kung walang katulad niya, walang gantong tatanawin. Ginawang maayos ang lahat para sa ating bayan, upang maging maayos sa ating bayang Sinilangan. Sino ba ang merong nagawa? Sino ang wala? Tignan mo ang pagbabago, lahat di yan himala. Totoo ang nakikita, tinupad niya ang pangako. Yung mga proyektong laki na ng pagbabago. Kaya pasasalamat ang lagi mong banggitin. Kung walang katulad niya, walang gantong tatanawin. Ginawang maayos ang lahat para sa ating bayan, upang maging maayos sa ating bayang Sinilangan. Tignan nyo naman ating kapaligiran. Sino ba ang nagbalita ng walang kabuluhan? Maluwag na ang daanan, hindi na ganun ka-traffic. At sa LRT at MRT di na magpapanik. Di ka naaangal sa iyong mga daanan. Di na madumi, di na mabaho ang lansangan. Tapos sasabihin nyo na walang nagawa. Pagbabago dito sa Pinas, hindi yan himala. Kinilusan at inaksyonan ng ating Pangulo. Binigyan leksyon ng mga matitigas na ulo. Kaya kung sinong susunod sa kanyang yapak, gawing maayos ang lahat upang tuluyang umulan. Sino ba ang merong nagawa? Sino ang wala? Tignan mo ang pagbabago, lahat di yan himala. Totoo ang nakikita, tinupad niya ang pangako. Yung mga proyektong laki na ng pagbabago. Kaya pasasalamat ang lagi mong banggitin. Kung walang katulad niya, walang gantong tata
Ginawang maayos ang lahat para sa ating bayan upang maging maayos sa ating bayang sinilangan. Iba na talaga ang pagbabago, pero marami pa rin di naniniwalang tao. Hindi daw kumikilos, walang nagagawa. Sila yung mga tao, nangawalang nangawa. Tignan nyo naman kasi ang pagbabago ng Maynila. Ibang-iba na yung dating tambakan ng basura. Dinadagsana ng tao at pinupuntahan ang Manila Bay. Grabe na ang kapaligiran, malinaw na ang tubig na dating maitim. Maliwanag na ang dating daanang madilim. Nagtaasan, nagusali at naggagandahan sa pagbabago ng Pinas na di mo inasahan. Buti may mga vlogger na sa ating nagbabalita kung anong pagbabago't nagawa pinapakita. Hindi sila bias, sila'y maaasahan. Pinapakita ang ganda ng bayang sinilangan. Sino ba ang merong nagawa? Sino ang wala? Tignan mo ang pagbabago, lahat di yan himala. Totoo ang nakikita, tinupad niya ang pangako. Yung mga proyektong laki na ng pagbabago. Kaya pasasalamat ang lagi mong banggitin. Kung walang katulad niya, walang gantong tatanawin. Ginawang maayos ang lahat para sa ating bayan upang maging maayos sa ating bayang sinilangan. Sino ba ang merong nagawa? Sino ang wala? Tignan mo ang pagbabago, lahat di yan himala. Totoo ang nakikita, tinupad niya ang pangako. Yung mga proyektong laki na ng pagbabago. Kaya pasasalamat ang lagi mong banggitin. Kung walang katulad niya, walang gantong tatanawin. Ginawang maayos ang lahat para sa ating bayan upang maging maayos sa ating bayang sinilangan. Sino ba ang merong nagawa? Sino ang wala? Tignan mo ang pagbabago, lahat di yan himala. Totoo ang nakikita, tinupad niya ang pangako. Yung mga proyektong laki na ng pagbabago. Kaya pasasalamat ang lagi mong banggitin. Kung walang katulad niya, walang gantong tatanawin. Ginawang maayos ang lahat para sa ating bayan upang maging maayos sa ating bayang sinilangan. So yan mga kababayan, itong area na to dito, ayan o, yung doon na part ay talagang talagang pupukan yung mga pagkagawa nila doon na dito naman na area. Yan, talagang yung puro yung lang mga kababayan, kaya continue pa rin sila, no? Mas dito yung sa pinakadulo, dito rin sa bandang gitna. Kaya po, balik na tayo sa Tigas na ulo, kaya kung sino susunod sa kanyang yapak, gawing maayos ang lahat upang tuluyang umulan. Sino ba ang merong nagawa? Sino ang wala? Tignan mo ang pagbabago, lahat